maulan na biyahe. May Rizal Region 4A. DPWH. Tulog, Quezon. Magpaypay.
Yung may nagpap gasolinahan ba dyan? Ay, sana mayroon. Yung, bumabada ka naman. Sa, Malayo pa kuya? malayo pa. Basta, malapit na. Malapit na? Bakit? Abot pa yata eh. Nasa pula na ako eh. Kaya pa yan. Kaya pa yan? Oo. Malapit lang dito? Oo. Dalawang tingnan magkaharap yun. Doon sa tapat na ito, bundok na ito. Dito pa naman. Kaya pa yan. Abot pa kaya to? Papam. Sobrang ano, pam. Sobrang pam.